Alright mga paps, good morning. On today's video natin, papakilala ko sa inyo si Maldito, ang aking 2021 Kawasaki CX-6R KRT Edition. Papakita ko rin sa inyo kung ano yung mga na-upgrade ko na rito. So, isa-isahin natin para meron din kayong idea. Oo nga pala ngayon, ang dating presyo nito is 672,000. So ngayon updated na yung Kawasaki. Bali parang feeling ko 690 plus na sila ngayon eh. Siguro dahil dun sa tax nga na sinasabi nila. So kung yung mga nagbabalak diyan, bali KRT edition na rin yung ngayon na dumating. So ito na, isa-isahin natin. Bisahan muna natin dito sa harap. Ito. Walk around natin siya para magkaroon kayo ng idea. Yan. Bali, ang pinalitan ko na dito sa harap is yung windshield. Nag-dark na ako. Kasi stock na ito is clear talaga eh. Kasi mas gusto ko yung dark. Pero wala pa siyang RFID. Nandun na punta sa stock eh. So, plano kong kumuha uli, magpa-install. Siguro sa mga ibang araw, pakita ko rin dito sa video kung paano magpa-install ng RFID. So, ito. As you can see, CX-10R na side mirror. Nagpalit na ako. Kasi parang mas gusto ko siyang tignan. Ayan, ganyan siya. Oh. Mukha siyang lonely boy. Pero para sa akin, mas gusto ko siya. Di ba? Tapos, meron na rin siyang radiator guard. Naglagay ako kasi importante yan. Para yung mga flying na malilit na bato, hindi makadamage sa radiator natin. Kasi sobrang mahal ng isang set ng radiator. Kaya kung mag-upgrade kayo, yan yung una ninyong lagyan ng protection. Sunod yung syempre slider. Huwag na huwag kayong magtitipid sa motor ninyo. Lalagyan nyo siya ng slider kasi napakamahal ng flarings ng motor natin. Kaya hangga't maaari, protection ninyo rin siya. Huwag nyong tipirin. Okay. Tapos, dito tayo sa kabilang side. Yan, kita nyo naman yung slider ko is Evotech. Evotech siya. Wala kasing available na RNG eh. Pero okay na rin yung Evotech kasi isa rin naman siya sa mga trusted na slider. Tapos, meron na rin akong brake and clutch lever guard, kung tawagin. Maganda to kasi once na nasamp lang ka, hindi siya basta-basta mababali yung mga lever ng brake and clutch mo. Medyo protection. Tapos, naglagay na rin ako ng quad lock para meron tayong phone holder. Isang tip lang, kapag maglalagay kayo ng quad lock, lalagyan nyo siya ng vibrator damper. Ha? Kasi usually yung mga phone ngayon, pag walang ganito, lalo na yung mga naka-iPhone, naka-Samsung na bago, madali siya masira. Masisira yung quality ng camera ninyo. Kaya hanggat maaari, konti lang naman din ang isang gastusan na lang din naman, lagyan nyo na ng damper para medyo okay na. Tapos, Ito wala to, design lang to. Mga siguro ano yan, dagdag 1 horsepower. Hindi, joke lang. Design lang talaga siya. Parang wala lang. Tapos naglagay na rin ako ng tank grip. To, clear lang siya. Kabilaan meron yan. Clear lang yung kinuha ko kasi gusto ko ma-preserve yung kulay ng motor eh.
Parang gustong-gusto ko pa yung green niya talaga eh. Wala pa ako dito. Bali, wala. Natamad pa ako eh. Kaya medyo, kung titingnan mo, may mga gas-gas na to. Hindi lang, ay hindi man gas-gas. May maliliit na scratches pero hindi mahalata. Basta nasa pag-aalaga rin naman talaga yan. Punta naman tayo dito sa likod. Bali, dito sa likod, ang na-upgrade ko pa lang dito, yan, tilt-tidy. Foldable na yan. Magnet, yan. Medyo luma na, kaya madumi na. Saka hindi ko masyado nalilinis yung ilalim eh. Pasensyahan nyo na. Yan. Lagyan ko na rin siya ng pandikit kasi minsan pag mabilis yung takbo mo, maano na siya, nalalaglag na ng kusa kasi nga yung magnet niya matagal na rin sa bumibigay na. Pero plano ko mag-upgrade uli ng Maxtec naman. Mas ano siya, mas maganda. Tapos dito sa likod, yan. Ito yung muffler ko na original na M4 GP19. Yan. Siyempre, gastos ka na lang din naman, di ba? Yung original lang kunin mo para talagang sulit na sulit ka. Yan. Tapos, stuck pa rin yung gulong ko kasi sayang eh. Konti pa lang tinatakbo ng motor ko kasi nga lagi ako nasa trabaho. So, ang hirap maghanap ngayon ito. S22 laging out of stock, kaya sagarin muna natin. Sa chain naman wala pa rin kahit papano, naulanan kasi kaya medyo nagkakaroon na ng kalakalawang, pero kahit papano naman na may maintain naman natin. Tapos pakita ko sa inyo yung ano, signal light ko. Okay. Kasi yung signal light nga pala is upgraded na rin. Yeah, integrated na rin pala yan. Papakita natin ngayon yung function niya. Tingnan natin ha. Start natin. Yan. Kita nyo naman. Pakita natin yung auto natin. Auto ko, 3.8 pa lang. Talagang hindi ko pa masyado hinahataw to. More on sa weekend ride lang kasi talaga. Ngayon, tingnan natin yung function ng integrated. Hazard na lang natin para both signal light. Yan. Yan po ang itsura niyan. Napakaangas. Sabi nga nila, TST killer. Yung hindi TST na gangsta, itong product na American. Yeah, ito. Ito kasi parang Indonesia yata ito or Thailand product. Yeah.